Dili lang mo sa kakiken. Ayan. Hello to my 1 million viewer in the house. Thank you so... Oy! Thank you so much po for coming into my live streaming. Ayan. Ayan, thank you so much to my 1 million viewer in the house. Mega shout out. Yakri, no. Yung anak ko, hindi nagdadamit po eh. Ay, dirty na anak. Dirty. Ayan, hello po to my 1 million viewer in the house. Thank you so much for coming into my live streaming. Ayan. Don't forget my thumbs up, guys. Pa-thumbs up naman dyan si Hose. Ayan, mega shout out to all. Alas lang ako, guys, kasi kanina, kwento ko lang, guys, yung ano eh, hindi ako pinapahiram ng cellphone. Uy. Naswal-suwal. Ayan, thank you so much, my two thumbs up dyan. Hello po sa inyong lahat. Salamat po sa pagpunta sa bike ko po. Ayan, mega shout out to my 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Yung mga anak ko, hindi talaga ako nag-prepare, guys. Ayan, mega shout out, Madam The Baker's Table. Thank you so much, Madam, for coming into my live streaming. Ayan, nakahiram ako, Madam Moy. Talagang, ayan, shout out po kay Madam The Baker's Table. Hindi po kasi ako pinahiram ng partner ko po. Stilan yung partnera. Oy! Ayan. Yung mga anak ko kasi nila, hindi ko naglalaro eh. Yan, thank you so much, Madam The Baker's Table po. Thank you so much po sa iyong patamsak po dyan. At pagpunta po sa live streaming ko po. Hindi na po ako nag-prepare, Madam. Hindi, sabog na po ako kasi. Kasi ganito talaga ako mag-umakamda. Walang kaayusan. Ayan, mega shout out to my 2 million viewers in the house. Thank you so much po sa inyong pa-support kay Host. Ayan po. Nag-ingay mo yun. 3 million viewers in the house. Thank you so much. Ayan, mega shout out Lord Anthony Hortisano. Ayan, mega shout out ton. Thank you sa pagtanaw. Don't forget my like button, please. Pa-like naman dyan. Thank you so much. Hoy, kuya! No, kuya. Pastilan. Ayan! Shout out, Madam The Baker's Table. Thank you so much, Madam The Baker's Table. Yung anak ko, Madam, nagpasaway. Uy, wala pa namang sulot. Wala mo, kuya. Ayan, thank you so much to my 3 million viewers in the house. Don't forget my thumbs up. Pa-like button naman dyan ako, ton. Na malihog. Ayan, hindi talaga ako nag-ayos, Madam. Ay, ganito talaga yung natural look, Madam. Parang ano talaga, wala talaga abat. Parang multo. Ayan, thank you so much po. Ano po eh, hindi na po ako nakatapos ng manood ng live mo kanina, Madam, The Baker's Table, kasi po kinuha ng partner ko yung cellphone. Manate, ayan, thank you so much, Ton, sa imuhang pa-like button diha. 4 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Thank you so much po sa panood kay Host. Kahit sabog-sabog ako, guys. Alam nyo, guys, nakakainis talaga, oy. Kasi yung partner ko, ayaw niya akong paggamitin ng cellphone niya. Ayan! Hello, Madam Bibi ko. Shout out, Host The Baker's Table din ito. Ayan. Thank you so much, Madam The Baker's Table. Okay lang, Host. Ayan. Thank you so much, Madam. Thank you so much po talaga, Madam, sa iyong papunta sa akin sa LS, Madam. Talagang napaka-supportive ni Madam The Baker's Table. Ayan. Ayan, Ton. Nag-vlog na ako, Ton. Mag-vlog mo, Ton. May pa mag-vlog mo diha, Ton. Kidaghan mo. Kamo si ate ni mo. Duhan mo ka ate, may pa mag-vlog mo. Char, ako pa nangguan. Bitaw, lingaw biya. Ayan, thank you so much to my 4 million viewers in the house. Hindi pa ako nag-share sa aking, guys, hindi pa ako nag-share sa aking community, pati na din po sa aking, tawag dito,
sa aking mga ka-messenger dyan. Ayan, thank you so much. Oh, thank you so much. Thank you so much ng marami guys sa pagpunta sa aking LS. Ayan. Pa-share naman dyan guys. Ayaw. Nununak, nununak. Yung anak ko talaga, oy. Kre-kre mo, kuya mo. Yung anak ko talaga magpasaway, oy. Kasi po madam, anay. Kasi po madam the baker's table, hindi po talaga nagdadamit yung anak ko pag dito sa bahay. Ayaw niya po. Kaya ganyan po yung ano niya, oy. Ayaw po niyang magdamit. Ayan, thank you so much to my 3 million viewers in the house. Mega big shoutout sa lahat po. Ayan. Oh, shout out. Ayan, thank you so much. Mainit kasi. Iwan ko pa sa kanya, madam, kahit po ano, kahit po nasa bundok po kami, kasi may bundok po kami, madam, pumupunta din kami doon. Minsan lang po. Ayun, hindi din siya magdamit doon, madam. Napakalamig kaya doon sa bundok. Ayaw niya din magdamit. Ay, bawal po yun, madam. Bawal po pala yun. Pasensya po. Ay, pasilan. Bawal po pala yun, madam. The bake table. Kuya Kre, dili lagi magpakita, Kuya Kre. Ayan, malulubat na din ako, oy. Pastilan. Bawal. Ay, ganun pa. Sorry po, madam. Hala, ngayon ko lang po nalaman. Bawal pala yun. Pastilan. Yung anak ko, oy. Kung hubot-hubadi, pwede. Paano yun, madam? Ano pong, mapapalo po ako nun? Mapapalo po ba ako? Ayan, thank you so much to my 5 million view, 5 thumbs up po dyan kay host. Ayan, thank you so much po. Baka paluin ka ni Lulu. Ay, ganun po ba? Sorry po, madam. Sorry po. Yung anak ko, oy, Ayan po, tinagilid ko na lang po yung phone kasi naka-charge po eh. Ayan, naka-charge po kasi. 3 million viewers in the house. Mega shout out all. Huwag siyang magpakita sa LS mo. Ayan po. Dili ka magpakita na ka. Thank you so much, Madam the Baker's Table po. Thank you so much po. Ayan, 4 million viewers in the house. Mega shout out to all. Mega shout out po sa aking mga bisita dyan. Ayan, thank you so much, Madam. Thank you so much po talaga, Madam the Baker's Table. Dami na po talaga akong natutunan sa iyo, Madam the Baker's Table. Thank you so much po talaga. Ayan po. 4 million viewers in the house. Mega shout out po sa lahat na andyan po. Salamat po sa pagpunta sa bahay ko po. Hindi ko po na-share sa ano ko eh.
Pasensya po, Madam the Baker's Table. Pasensya po. Ay, kuya, mabuslot na, kuya. Oh, mabuslot na. Ayan. Ayan po, thank you so much po. Ba't nag-loading? Salamat po, Madam the Baker's Table, sa iyong pong pagstay dyan po. Ayan. Thank you so much to my 3 million viewers in the house. Mega shout out po sa lahat. Check this kind of switch to ba't ganun? 4 million viewers in the house. Mega shout out po sa lahat. Mega shoutout po sa lahat na dumating po sa aking LS. Ayan, thank you so much, Madam the Baker's Table po, sa iyong pa-BG po dyan. Baka matulog ka na po, Madam the Baker's Table. Ayan, thank you so much, Madam the Baker's Table po, sa iyong pa-BG po dyan. Maraming salamat po. Ba't ayaw? Ayaw na. Maaga pa dito. Ganun po ba, madam? Kala ko po gabi na po dyan. Ba't ang aga po nyo po natapos mag-LS, madam? Kri-kri! Dili lagi magpakita. Dito. Move, kuya, move. Dito, dali, ano? Dili lagi magpakita, kuya. Bakit ayaw yung ano ko? Wala na ito. Uno, kuya Kre. Di ba ingon ko dito ra ka? Thank you so much, Madam the Baker's Table. Thank you so much po. Ayan, 3 million viewers in the house. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa inyong pagpunta kay host. Pero okay lang po yung mag-ingay. Baka dumating na bisita namin, ha? Ganun po pala, madam. Sige po. Okay lang po yung ano po, mag-ingay yung bata, pero wag lang pong umiyak. Thank you so much to my 3 million viewers in the house po na nag-stay po dyan. Bakit wala na yung ano ko? Ba't wala ng internet? Wag lang umiyak daw. Okay po, madam. Thank you so much, madam. Kuya Kre, ayaw sunguga imong manghod, kuya.
Ayan, thank you so much, Madam the Baker's Table. Thank you so much po. Nag-loading talaga yung ano ko. Bakit? Ayan! Welcome to my 4 million viewers in the house. Thank you po sa inyong patamsak po dyan. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po kay Madam the Baker's Table, kay Lord Anthony Hortisano. Ayan, thank you so much po sa inyong pasupport kay host. Maraming salamat po. At sa iba po dyan na hindi po nagsasabi or hindi po nagka-comment po dyan sa baba. Ayan. Mega shoutout po. Thank you so much, Madam the Baker's Table, sa inyong pa-BG po dyan. Thank you so much po. Bakit wala mong internet mo? Unsa naman? Ay, pinatay ko pala. Ayan, 4 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Thank you so much sa inyong pa-BG dyan kay host. Don't forget my thumbs up. Kahit thumbs up lang kay host, guys. Okay na po ako dyan. Kahit mag-thumbs down din kayo dyan. It's okay. It's alright. Aha. Ayan, thank you so much po. Nag-loading man ako dito, oy. Ayan, thank you so much. Hello, Madam Belle Marie. Good morning, Day. Ayan, good morning din sa iyo, Madam Belle Marie. Thank you so much for coming into my live streaming. Ayan. Thank you so much po, Madam Belle Marie. Salamat po sa iyong pagpunta sa aking LS, Madam. The Baker's Table, Manang morning. Ayan. Good morning, Madam The Baker's Table. Sabi ni Madam Bill Marie. Ayan. Nuno nak, magguba ng atong kuan. Ayan, thank you so much. Thank you so much po sa inyong patamsak dyan kay host. Bell Marie, shout out. Sabi ni Madam The Baker's Table. Ayan, mega shout out, Madam Bell Marie. Thank you so much po. No, kikint. No. Move. Thank you so much to my 6 million viewers in the house. Sabi ni Madam The Baker's Table. Belmer, shout out. Ayan, thank you so much sa iyo. Pa-BG po dyan, Madam Bel Marie. Ayan, sabi din ni Madam The Baker's Table. Salamat, Bel Marie, for visiting host. Ayan. Mega shout out Sir Reggie Baguio. Ayan, morning today. Ayaw kalimot ha sa shout out. Ayan, mega shout. No, kikin. No. Ayan! Mega shoutout kay Sir Reggie Baguio. Ayan, i-shoutout ko lang po yung Trinity VPN niya po. Ayan, kasi po nag-ano po yan si Sir Reggie Baguio. Ayan, don't forget my like button dyan, Sir Reggie Baguio. Sabi ni Madam Belle Marie, welcome, Madam Manang The Baker's Table. Lagi rin ako sa premiere ni host. Matagal ko na siya dikit. Ayan, thank you so much, Madam Bill Marie. Matagal na din po kitang dikit, Madam. Thank you so much po. Salamat po. Ayan, Sir Richie Baguio. Ayan, thank you so much din po sa pagpunta sa aking LS. Don't forget my like button. Thank you so much, guys.
Ayan, salamat Kuya Richie Baguio. Ayan, mega mega shoutout po sa iyo, Sir Richie Baguio. Sabi ni Madam The Baker's Table, shout out Reggie Baguio. Ayan. Ayan po si Sir Reggie Baguio po, Madam The Baker's Table. Ano ko po yan dito? Mga kamag-anak ko din po yan dito sa amin, Madam. Shout out ko lang po yung BPN niya. Suot salag. Ano? Shout salag? Suot salag. Ayan, thank you so much po. 5 million viewers in the house. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, wow, bongga Bel Marie. Ayan. Shout sa lag. Ayan, pasensya po lag ako. Lag kasi po, pangit po yung panahon dito, madam. Ayan, sabi ni Anjan, hello, Madam Jenna in Texas, buwang ka, tamsak. Thank you so much, Madam Jenna in Texas, sa iyong patamsak kay host. Thank you so much. Ayan, mega shoutout, Madam Jenna in Texas. Hindi po ako nakapunta sa LS niyo ngayon, Madam. Nag-LS ka po ba, Madam? Ayan, wow, bonggang two pretty ladies dito, Elid Adarna at Mariel. Thank you so much, Madam The Baker's Table. Ayan, nandyan din po si Madam Pretty Chubby 14. Shout out kay Madam Pretty Chubby 14. Ayan, shout out na dahil na shortcut. Okay, Sir Reggie Baguio, shout out na. Ayan, mega shout out, Sir Reggie Baguio. Ang ingay ng anak ko, oy. Shout out din, sabi ni Madam The Baker's Table kay Jenna in Texas. Ayan, mega shout out to all po. Madam Gina in Texas. Hindi po ako nakapunta sa LS ni Madam Gina in Texas. Oo nga po, Madam Pretty Chubby, ang ingay nga po ng baby ko. Hindi ko pa kasi natulog. Pinatulog ko po siya kanina. Kasi po, hindi ako pinahiram ng cellphone ng partner ko. Kaya, pinatulog ko yung anak ko. Tapos, hindi man matulog. Kaya, hindi ko na, kinuha ko na lang siya sa duyan. Ayan, thank you so much po sa inyong pagpunta sa akin, guys. Maraming salamat po. Thank you so much. Ayan, sis, still playing ang play all mo until now. BG ko na lang din to para sa double. Ayan, thank you so much, Madam Pretty Chubby 14. Salamat po sa iyong play all sa akin, Madam Pretty Chubby 14. And sa iyong pa-double H po sa akin. And God bless you po, Madam Pretty Chubby 14. Ayan, thank you so much. Yung anak ko naglalaro. Naglalaro yung mga anak ko dito, oy. Tapos nagsusulat naman yung isa kong, yung panganay ko, nagsusulat naman po. Ayan, go. Ayan, mega shout out to my 6 million viewers in the house. Thank you so much po sa inyong pa-support kay host. Ayan, laking tulong po talaga sa akin yan, mga guys, mga madam. Ayan, saglit lang po kay... Ang likot man ng ano ko dito, ay. Oy, quiet na kragod. Naunsa naman ako anak. Ayan, shout out Pretty Chubby, sabi ni Madam The Baker's Table. Chain servers, chain Singapore host. Singapore man akong gamit ya, to. Singapore to ya. Unsa man ang nindot? Chain server. Ano, kasi may tumawag. Kuya Reggie, Singapore to akong gamit. Kuya, no. Ayan, right na diya. Ayan, thank you so much po. Thank you so much po sa inyong pa-support sa akin, guys. Ayan, thank you so much, Madam Pretty Chubby 14. Kuya Reggie, dili pa ko ka-PM kay nag-live ako. PM is Daki. Ayan, PM yung naka-wifi po yan sila, Sir Reggie. Ayan, sa mga gusto pong gumamit ng VPN, ayan, may Trinity VPN po si Sir Reggie Baguio. Ayan, guys. Okay. Di po ako makuan, Kuya Reggie, kaya wala makulain cellphone. Ayan, thank you so much sa iyong patamsak po dyan. May tumawag po. Ano ba naman yan?
May tumawag po sa akin. Lo. Ay, nuno kuya. Ma-play ra mo. Sinira na naman yung piniko ko, oy. Ayan, guys. Thank you so much po sa inyong pasupport dyan po. Oh, yes. Oh, saboy. Ito yung maingay kong anak, oy. Sabaan kaayo. Try Ukraine or Bulgaria, dai. O ya, taod-taod ya. Akong itry. Taod-taod ya, ha. Dili lang sa karon kay mag-reconnecting na po niya na gidangat. Thank you so much po to my 5 million viewers po na nag-stay po dyan. Maraming salamat po. Ayan, guys. 4 million viewers in the house. Thank you so much po sa pag-stay po dyan. Ay, hala. Lubat, mandi ay ni padigong. Yes. Hala. Hala. Oh. Nuno kik. Ala. Nuno kikit. No. Nanghilabot jud akong anak. Nuno, aray. Ayan. Bahala ka, God. Ayaw ko kasuko diha. Ya, kay lisod kaayo ni ako cellphone kay dali malubat. Apyugon kaayo. Ayan, thank you so much, Madam Gina in Texas po. Kay Madam The Baker's Table, kay Madam Pretty Chubby 14, kay Kuya Reggie Baguio, kay Lord Hortisano. Ayan, thank you so much po. Quiet, oy, quiet. Ayan, thank you moy kadaghang viewers na oy. Ayan, thank you so much po sa pumunta po sa aking LS po ngayon, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ikaw good mag-igo diha day. Yes ya kay malubat manggudayon ning cellphone oy. Kay dugay kay kung ipahulam ni Inko. Ayan, hi babe, say hi to my vlog. Hi. Ayan, dato na gyud oy, giahak yan dato usay nakadato nato ani nga gakamang intawon tas kalisod. Ayan, thank you so much po to my 4 million viewers in this. Wow, look guys. Look guys, nakita niyo ba ito guys? Ayan guys, nakita niyo po yan? Number 4. Nagsulat po yung anak ko ng number 2. Hala, madumi pa yung kamay ko. Hindi ko po siya tinuruan magsulat guys. Madumi pala yung kuko ko. Ayan, hindi ko po siya tinuruan magsulat guys. Pero natuto lang siya guys nang manood siya sa iPad. Ayan guys, hindi ko po talaga tinuruan yung anak ko. Tinuruan ko lang ng mga kalokohan. Ayan, mega shout out to my 4 million viewers in the house po na nag-stay po dyan. Ayan, nagsulat po siya. 5 million viewers. Don't forget matamsak guys. Sa mga hindi pa po nakatamsak kay host. Ayan, baka naman po. Kikint Nuno kikint. Isa na kuha oy. Ayan, 4 million viewers. Naning na lang kay busy man si mama sa live. Lagi. Naning kamot lang kung anak lagi ya. Tingala na lang ko, ma, look.
Look ma. Nagdrawing siya leaf. Dahon ba nya gibutang niya diri sa kamo drawing dire. Ma look ma leaf. Mao man sad iya sang gibutang og ganyan-ganyan ba katong murag ka ng linya-linya ba iya sang gibutangan dahon jud og porma laysyo lagi. Ano gulo? Di ko man tinuruan tong anak na ko hoy. Kasi pagturuan ko po kasi yung anak ko, ayaw makinig. Gaya mag ano pa takbo-takbo, ayaw man niya magpaturo. Tapos nung bigla na lang siyang ballpen, mangawat, kunin na lang niya yung ballpen, tapos mag-drawing na siya. Ay, wag naman yun yung mulayas, oy, grabe na ng mulayas ya. Ay, sag palayasa kay bata pa. Ayan, magkuan sad gani siya. Kabalo sad gani siya. Marunong na din siya. Magsabi niya, Ma, 3 plus 3 plus 3 equals 9. Ganun pa siya sa akin. Hindi ko man po siya tinuruan. Okay. Mao nagiingon na kamaog yung joke lang. Ayan, thank you so much, Kuya Richie Baguio. Yes. Kanang, kuan jud, sabi ko lang, hindi ko man to tinuruan bata, oy. May alam man, may alam kahit kunti. What's that? That's 3. Ma. Number 3. Hala, look guys, yung number 3 niya. Ayan, hello, Sir Monmon Cover. Welcome to my live streaming. Ayan, nagsulat na naman siya ng number 3, guys. Na paano yung number 3 niya? Ay, Number 3. ayan guys, thank you so much Sir Monmon Cover sa pagpunta sa aking LS. Slow motion, negosyante na siya dahil. Slow motion ka man. Okay, hinay kaya kung BPN. Ano yun sinasabi mo sir na Sir Monmon Cover na juice MP3? Na loading man ni grabe oy. 1003. Of number 1003. Ayan, thank you so much to my 3 million views in the house na nag-stay po. Ano yun sinasabi mo Sir Monmon Cover na juice MP3? Ano yung dinownload mo sir? Quiet kuya, quiet. Ano po yung dinownload mo sir? Sir Monmon Cover? Ang ingay ng anak ko, oy. Ayan guys, thank you so much po sa inyong hindi talaga ako nag-aayos guys. Kasi, ano ba ito, oy? Asa na ba yung sinulat ko? May sinulat ako guys na mga challenges. Kasi gagawin ko yung mga challenge na yun, pero nawala man dito. Saan ko ba yun naisulat? Madami po akong gagawing challenge guys. So, keep on watching. Tas, i-ring nyo yung bell ko guys. I-ring po yung bell ko guys. Hala, ano kikit? Maguba na. Ma-open mo yan. Nawala lagi ko yan. Nawala lagi akong gisulat dire. Number 3. Oh, you write number 3 go. Ikaw. 100. Ayan, thank you so much to my No, Kiki. Nagpabadlong talaga. 2 million viewers in the house. Mega shout out po. Ayan, thank you so much po to my 3 million viewers in the. Kaling anak na ako. Basta woy talaga, uy. Ayan, thank you so much po. Thank you so much. Ayan.
Unsa imong gi-download ya sir Monmon cover? Walang boses. Meron na ah. Meron na sir. Nanakoy tingog. Nanakoy tingog. Naloading naman hinoon ko oy. Ay, shout out po sa inyong lahat dyan na nag-stay. Thank you so much po. Thank you so much. Nalubat ko guys. Ayan! Thank you so much. Nuno kuya, nuno. Thank you so much, Madam The Baker's Table. Nalubat po ako bigla, Madam. Ayan, thank you so much po sa pag-stay po dyan, Madam The Baker's Table. Oh, go! Ayan po, thank you so much, Madam The Baker's Table. Ano po kasi yung outlet namin, inano ng partner ko, nilagyan niya sa ano, sa corner, kaya parang ako nandito sa corner, nasa suok ako, Madam, ngayon. Nandito ako sa mga maraming sabit-sabit. Ayan, thank you so much, Madam The Baker's Table po, sa iyong pa-stay po dyan. Maraming salamat po. Nawala po ako bigla. Kaya nabiglang nalubat man. Ayan, thank you so much, Madam The Baker's Table. Sa iyong pa-support dyan kay host. Thank you so much. Mega shout out to my 1 million viewers in the house. Ayan, yung anak ko po. Naglalaro yung mga anak ko po. Thank you. Thank you so much po sa nag-stay po dyan. Thank you. Ayan, thank you. Mega shout out Madam Gina in Texas. Thank you so much, Madam. Sa iyong pa-BG po dyan, Madam Gina in Texas. Nawala po ako. Ayan, naglalaro yung mga anak ko, Madam. Oy, maingay, mandari. Para akong kabayo dito. Ang taas ng dito ko. Suwang. Ayan, mega shout out po sa mga nag-stay po dyan. Maraming salamat po sa inyong pag-BG po dyan. Ayan, thank you so much, Madam Jenna in Texas, Madam The Baker's Table, Sir Monmon Cover, Sir Reggie Baguio. Ayan, thank you so much kay Lord Hertisano. Thank you so much po sa inyong papunta kay host. Ayan, kay Madam Pretty Chubby 14. Thank you so much. Ayan, thank you so much po. Kay Madam Bill Marie, ayan guys, thank you so much po sa inyong lahat guys na nagpunta po sa aking LS. Kahit papalong-palong po yung LS ko guys. Asa yung manghod kuya? Asa yung manghod? Ayan po guys, yung kilay ko guys, nilagyan na po ito ng yung ano po, yung pangkulay sa buhok.
1 million viewers in the house. Thank you so much po for coming into my live streaming. Don't forget my thumbsuck, guys. Kahit thumbsuck lang po kay host, guys. Bikini man. Ayan, thank you so much po sa pagdaan sa aking live streaming. Kung hindi po tayo magkadikit, paunahan lang po si host. At ako'y magbabalik, guys. Maya-maya po, pagkatapos ng aking live streaming. Ayan, yung buhok ko, guys, oh. Para akong nalilipad na, guys. Napakasabog ng buhok ko. Nasunog na ng riban ng buhok. Ayan, thank you so much to my 1 million viewers in the house. Naandyan pa din po nakaantabay sa akin, char. Ayan, thank you so much po. Naka-charge po kasi ako. Ayan, nakatayo lang po ako dito. Ang hirap kasi inano to ng partner ko. Pinakailaman niya, guys. Tingnan nyo, oh. Ay, hindi pala siya ma-rotate. Hindi niyo siya makikita, guys, kasi ayaw pala to mag-rotate. Ano ba naman yan? Anyari sa'yo. Ayan yung kilay ko, guys. Nilagyan to ng kunin ko nga lang yung bubbles saglit. Kunin ko yung bubbles. Normal. Ayan. Itong kilay ko, guys, nilagyan ng tina. Yung tina sa buhok, guys. Ayan. Nilagyan ng tina ng partner ko. Nilagyan ng tina ng kapatid ng partner ko, guys. Ayan, guys. Okay lang ba siya tingnan? Ako lang magsalita dito. Sara. O, sara. Nabuang na ko ani, guys. Wag ba? Ayan, guys. Thank you so much po sa nag-stay po dyan. Parang baliw si host dito, guys. Salita lang ng salita. Kahit wala naman kausap. So, akalain na talaga ng kapitbahay, guys. Baliw na ako, guys. Kasi salita ako ng salita dito, guys. Bahala sila dyan, guys. Ayan, tiki-tiki siya yung buhok ko, oh. Parang sasabog na talaga. Kunti na lang, sasabog na. Okay lang ba yung kilay ko, guys? Ba't isa yung dito ko? Di ba dati isa yung dito ko? Ayan, guys. Sa mga hindi pa po nakapanood sa aking mga upload videos na bago po, baka naman, pakipuntahan na lang din po yung bahay ko po. Panoorin nyo po yung video ko, guys. At maraming salamat po. Magbabalik po ako mamaya ng inyong sukli. Sukli? Pangit talaga ng buko. Parang lilipad na talaga, uy. Kuyawa, ani, uy. Ayan, thank you so much to my 1 million viewers in the house po. Na nandyan pa din po sa aking live streaming. So, thank you so much po. Ayan. Yung anak ko hindi pa talaga tulog. Naglalaro pa talaga. Nagpapasaway pa talaga yung mga anak ko. Ayan. Ang kati ng mata ko, guys, kasi dito makati. Pati dito sa taas kasi nilagyan ko to ng mascara. Mascara ba? Nilagyan ko. Nangati ako sa mascara. Dati din, guys, nung nanganak na ako nung bunso ko, naglagay din ako, nangati din ako, guys. Tapos, grabe, ilang days ako nangati nun. Ngayon, nangati nga din eh. Bakit na-allergy ako sa mascara, uy? Nga.
sanay man ako hindi man sa ingon na sanay talaga. Naglalagay din naman ako ng mascara, guys. Pero bakit ganun? Bakit namangati na yung dito ko, oh? Nangati pati dito sa taas. Hello to my 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming. Atas ilan? Ayan, thank you so much, guys, for coming into my live streaming. And don't forget my thumbs up, guys. Baki naman. Yung anak ko kasi, guys, bigla lang sisigaw. Nangyari sa'yo, be? Ang nipis kasi ng kilay ko, guys. Kahit nilagyan na to ng tina, parang wala pa din, no? Pero, meron naman siya. Wala, meron. Ano ba talaga? So, thank you so much to my 1 million. Ay! Wala talaga ako magawa, guys. So, thank you for watching there to my 1 million viewers in the house. Salamat po sa iyong suporta sa akin, guys. Maitim yung labi ko, guys. Di man ako nanigarilyo, guys. Kaya nga, kailangan ko talaga mag-lipstick pag aalis ako, guys. Kasi maitim yung lips ko. And thank you so much to my 1 million viewers in the house po na naandyan pa din po. Kung sino ka man po, thank you so much po sa iyong pasupport kay host. Maraming salamat po. At nag-stay ka po dyan kahit anong na to si host dito. Sino na naman tong tumawag sa akin? Oy! May nanawag na naman sa akin, guys. Ano ba ang tuyo mo, guys? Ano bang tuyo niya sa akin at siya ay nagtawag-tawag sa akin? Ayan, thank you so much po. Ayan. Maraming salamat po sa iyong ka-stay po dyan. Kahit sabog-sabog po si Hus. Yung anak ko kasi, guys, hindi pa natulog. So, guys, mamayang hapon din, guys, maaga ako mag-LS mamayang hapon kasi babawi po kasi ako, guys, mag-LS kasi hindi po ako nakapag-LS ng ilang araw po. Grabe, ilang araw ako hindi nakapag-LS po para naman makabawi ako. Mag-LS po ako mamayang hapon at 2 p.m. 2 p.m. po, guys, mag-LS din po ako ulit kasi babawi po ako. Kasi pag 3, andito na yung partner ko. Galit na naman yun pag nagka-cellphone na naman ako. Sabi niya, whole day ka na lang nag-YouTube. Ay, naku, bakit ba? Ang kati ng mga ang kati ng mga kamukhaan ko. Sabi niya, lagi ka lang nag-YouTube. Kainin mo yung YouTube mo. Sabi niya sa akin, no? Bah, pwede lang kainin yung YouTube. Bakit di ko kainin? Oo nga, guys. So, yung anak ko, katawa-katawa din yung anak ko, guys. So, kasi patulugin ko to mamaya. Pagwa na, guys. Pagwa na ako, guys. 1 hour ba? Kay, sayang man yung pag-ELS ko. Tapos, madali lang matapos, di ba? Okay lang yan. Thank you so much po sa nag-stay po dyan. Kahit parang baliw na ako dito, guys. Yung guys, pangit talaga ng buhok ko, guys. Ano man ako, ya? Nayabo? No. Nanawa, nagawas na imong manghod. You close na. Close. Open. Ayan, guys. Thank you so much to my 1 million. Alam nyo, guys, may kwento lang ako sa inyo, guys.
Isang araw, lumabas ako kasi may binili ata ako noon o may binili ako sa labas. Tapos nadaanan ko yung kapitbahay namin. Ang sabi niya sa akin, "Uy, Malin!" Sabi niya, "Uy, pag mag live daw, mayroon dang bawal." Sabi niya, bawal daw yung mga emojis, yung mga caps lock. Tapos sabi niya, natawa siya. Natawa siya guys. Sabi niya sa akin, na grabe haning Malin guys. Sabi niya sa akin, grabe daw ako guys. Kasi sinabi ko daw, 1 million viewers in the house. Sabi niya, 1 million viewers in the house. Isa lang naman daw nanood sa akin. Kaya natawa din ako guys. Sabi ko, di ko rin siya na-gets nung una. Hindi ko siya na-gets nung una. Sabi ko, ha? Sabi niya sa akin, 1 million viewers in daw sinabi mo. Tapos isa lang naman nanood sa'yo. Hello, Madam Gina in Texas. Ayan, thank you so much, Madam Gina in Texas. Tapos sabi niya sa akin, yun na nga po yung sabi niya sa akin, 1 million viewers in the house. Tapos isa lang daw nanood sa akin. Nangila daw ako. Sabi niya, nang loko ka naman. Isa lang naman nanood sa'yo. Sabi ko, ganyan kasi yan sa YTT. Yung mga, kahit isa lang nanood, 1 million viewers in the house, ganyan. Kaya pala din, may nag-chat sa akin. Sabi niya, pasen nga ng, ano mo, ng video mo na may 1 million views na daw. Ha? 1 million views? Hindi pa nga ako nakaabot ng 2,000 views? Na 1 million views na agad? Kaya, doon na, nagets ko na po. Yun pala yung sinasabi nila, sabi ng 1 million viewers in the house. Yun pala, akala nila 1 million. Akala nila nanood sa akin 1 million talaga. Kaya doon ko na po na-gets. Ang tagal ko na-gets yun ah. Sabi ko, bakit sinabi niya sa akin meron na daw ako 1 million views? Ha? Wala naman ako 1 million views. Kasi 1K lang naman yun. May 1K views ako. May 1K views ako guys. Yung ano ko, yung wait lang. May 1K views ako guys. Yung ano ko, no panty challenge. Ayan, naka 1,200 plus na ata yun ng views. Ayan. Thankful ako sa mga nanood. Kaso lang, maikli lang yun guys. Pero okay lang din. At least nakaabot ng 1K talaga no. Sa lahat ng videos ko, yun pa talaga yung kaabot. Wait lang guys, kay lumabas man yung anak